yun, no? So, meron ng J15 na Japan, no? So, let the transplant begin. Meron siyang clutch nakasama. May distributor. May throttle body. May kasama sensor. Lahat. Ayan. Merong wala lang power steering pump, tsaka meron siyang water pump. Pero yung mga auxiliary na lang ang kailangan niya. Yun lang. So lilipat natin to, itong compressor, ito, tapos ano pa ba, tranny, salpak doon. Sana yung release bearing ay pumasok doon para di na kami bumili. Tapos itong exhaust manifold dilipat doon. So ngayon naman ay lilinisin ko naman tong throttle body niya. Yan, lilinisin natin yan. Sino ba yung bumili na rin siya ng mga langis. Bumili na rin yung may-ari ng langis, Preston, coolant, power steering fluid, gear oil. So kuha tayo nito. Let's go. Awesome guys, no? We found out something. Nakalimutan. Butasan. Na ganun siya kanina. Ganyan. So, naturalmente, wala talaga. Tapos nalagyan nila ng silicone. Very good. Dinilit. Galing. Eh di malinis to. Sarado eh. Tanga na malinis. Okay, very good. Okay, so ito na, nalinis na with Johnson buds. Hand tight ko lang muna to since yeah. Meron pa akong ibang lilinisin, which is ito. Kukod ko rin ko ito ng sobra. Nag-mold na nga siya eh. Yun o. So mock up. Kunin namin yung tranny. Nalagay na tong compressor. Malinis na yung throttle body. Bago hindi muna makakabit yung throttle kasi hindi pa gawa yung spacer namin na ganyan. So sasalpak lang muna namin yung tranny, which is ayan. Oops. Ano ko to eh. Fender liner ko yan eh. Isang makina. Fender. Yun. Kuha. Dampot. Let's get it. Yun o. So, kalas na tranny. Eto na, nililinis na. Tapos, salpak na rin to agad dun. Tapos, sampan na rin kaagad to. O, yun. Bibilisan mo na ito. Zip-zap lang.
Ayaw mula. Cake. You got that cake. Oh, Nadia, you know. Never believe it's that so. What is this? Lobat. Ano tayo? Pause. Pause mo yan. Ito bibig ko. Frames na yan. Ito na, no? Not much, pero binawasan lang yung brake dust. Brake dust! Clutch dust. Ayun, no?
So, nakabit na namin yung compressor, alternator, belt, power steering, tranny, back bracket, bagong filter, tapos ano pa ba? Marami-rami na yung update namin eh. So, ito, lalagyan na natin ulit ito ng belt ulit. Another belt for water pump tsaka power steering. Tapos pwede na natin ilagay ito. Ouch. Para higpitan, baralin mo. See that? It stretches. Tapos, kita mo na nito. That's simple. Tapos, lagay mo na sa kotse. Buhatin nyo na papunta sa kotse. Okay na. Tulak to. Tulak ko pa. Sige. Dala mo gusto. Saba. Okay na. Tol, ngayon. Eto na. Nakasuot na yung wiring na natamaan niya eh. Diba? Okay. Ayun, so after so many years, it's bolt in. Ayan na. Talagang nanlaban to eh. Nanlaban. Wala akong masay. Talagang nanlaban. Yun lang. Bolt on na siya. So, ayan. Tanggal na yung hood kasi nahirapan kami. But we managed to bolt it right in. Ayun, so next video will be wiring. Wiring na nitong harness. Dapat nabilis lang ito eh. I don't know why. Ayan, so stay subscribed. Stay tuned. Ayun oh, so good evening. May bago tayong dito. Stainless na mga Allen keyboards, so na-upselling si Idol eh. So ito na, nakatulog na tayo. Game ball na ulit. Oops. Okay. Ayun, no? So, lalagyan na natin to ng tornilyo. Pero, diyan ka muna. Ayan. Ayan. So, ayun na. Niligyan ko na siya pero bitin yan eh. Kasi para lumain up lang. Tinitignan ko kung uumpog. Hindi naman so far. Hindi naman. Malaki naman yung clearance. Okay. Tingnan natin. Nalagyan ko ng beta gray. And all. Ayun o. So, sinacharge ko na. Para mamaya pag nag-crank, okay na.
Ang dami siyang juice. Mag-ano pa to eh. Magto-troubleshooting pa tayo dito eh. Hindi to madaling process eh. Ako muna kung mga ano, ito. Temp. Temp to eh. Ilalagay ko muna yung temp na yan. Mamaya na. Yan no. So, lalagay tayo na lang is Delagold. Yan, walang tapon to. Ay, kunin ko na yung racing embudo ko. Racing embudo, here we go. Ano yung brake ko? Ayun na. Ano naman natagas na? Sinipat ko nga bigla, master. Hopefully. Pupunuin natin ito para ma-flash out. Okay. Woo! Okay. She has oil. Yun. Yeah. Okay. At sa ilalim. Okay. Ano pa ba? Una, temp. Ano tayong temp? Ito. Vacuum. Ayun lang. Sobrang liit. Yun lang. Sobra liit. Shit. Yun lang, tol. Sumobra. Ayan, so nakabit ko na yung starter, wiring, signal. Is nakapag-vacuum na tayo. Wiring, distributor, coil, alternator, wala lang ground. Tapos wala rin tayong ano, CTS. Ayan na, bago. There you go, bago yan. And ito, bakit hindi nakabaon yan? Why it's like that? Tapos naka ano na rin. Okay. Pretty much she's bolt in. She's bolt in. Yon. So, moment of truth. Ngayon natin yung battery. Fingers crossed. Okay. Let's get it. Get it. Sinaksak ko nga pala. Mamaya natin wawiringin.
flywheel, hindi sila tugma. Fucked up. Oh. Yun oh, good morning. Sunday. So, tanggal na yung ano kasi as you can see, baligtad yung ano ng Japan. Andito yung ngipin. Andito yung balancer. Hindi umaabot yung starter natin. So, papalitan. Napansin ko lang, makapal pa. Medyo no? Medyo makapal. Ko-compare natin dito. Malaking clutch yan. Pero dito, ubos na. Ubos na siya. Ano yun? Since na parang hindi mag-work yung flywheel na yun. Kulit ng aso ko. Teka. Tanggalin na natin ito. Joke lang. Kailangan ko sikwatin. Sikwatin. Game. Okay, so ito yung lumang flywheel. Lagyan natin dyan. Set aside. Kala ko nagluto lang. Tingnan natin kung pasok to. Parang hindi eh. Kasi Japan na 1500 yan. Ito 1400. Tingnan natin kung magla-line up yung bolt hole. Tatlo yung bolt hole nito. Triangle. Hindi, laki. So hindi mag-work. Masyado malaki guys. Masyado malaki to kasi dito. Tignan nyo. Oh. Masyado malaki. So, ang mangyayari, itong clutch na ang gagamitin. Shush! Ito gagamitin. Maliit nga naman, oh. Ito, side by side compare natin. Liit. Oh. Liit, no? Diba? Liit. Ito. Liit. Parang ganito yung XCD ko eh. XCD clutch. So, kasi ganito siya eh. Oh. Ganito ang pagkaka-line up niyan mga bossy, no? Kita nyo, saktong-sakto yung yun, ayun oh. Yan oh. Sakto yung 3 dots na yun. Yan yung dowel pin. Pudpud na to. Ganyan eh. Yan. Asa na? Ito. Bingo! Ganyan siya. So, ganyan muna yan. Set aside. Gawa ng natin clutch siya. Nakakatuwa. Mahal yan. Pera yan. Ganyan lang yan. Pera yan. So, set aside muna. Kasi, tatanggalin natin to. To. See that? Matitigas yan. Matitigas yung mga, ano na yan, 14 na yan. So, bibiglain natin yan. It's not gonna be a simple task. Hindi natin kung kaya na to. Let's see what this thing can do. Pero I doubt. Hindi makaya mo. Ano isang extension? Ganun ka-angas. Real TV to eh. Oh. Oh.
Pasensya na po, neighbors. Bakit ko ginagawa yun? Para magising. Kulang sa gising eh. Para magising yung kapitbahay. Hindi, magising yung trend. Tanapi. So, yun, let's get it. Ito, mas malaki ito. Oo nga. Ay, hindi pala ka. Teka, lagyan ko tasapin dyan. Wala. Wala. Dehins kaya. Tagal talaga yan. Gigisingin mo pa yan, pare. Tampal-tampalin mo pa yan. Oo eh. Pero magigising na rin yung kapitbahay. Good morning po. Barangay na yung gising sa'yo. Paano ang ikot mo? Pag ano to, pababa ka. Clockwise. Ako counter. Clockwise. Counter ako. Counterclockwise ako. Hindi, clockwise ka. Pag ganun ka, di ba? Pakanan ka. Pa-lefty loosey ako eh. Left. Luwag eh. Left ako eh. Counter ka nga. Counter ako. Ikaw ang ano. Ako clockwise. Bibiglayin ko lang naman to. Kaya, hindi ko malas yung ano ko, pare. Pasyak na pala to eh. Ha? Pasyak mo na. Sabog yan eh. Ready? Yeah. 1, 2, 3. Oh, ito pa. Nagulas para. Ay, teka. Lagyan mo nga na sa akin dito na isa. Teka. 2, 3. Uy, puta, naniwala na ako. Gising na, par. Gising na, par. Luwag na nga eh. Ito pa. 1, 2, 3. Uy, isa pa. Gisingin mo yan, par. Kailangan mo gisingin yan. Teka lang. Pagkat ko lang ulit yung ano sa akin. Yeah. Game? Yeah. Ay. Gisingin mo yan, par. Gisingin ka to. Gisingin mo yan, baka tamaan sa akin yan. Sabi sa'yo eh, gigising yan. Gamitin ko na yung impact mo. Oo, kasi nagagamit yan. Baka nalulumpat yan eh. Ayaw mo gamitin yung mga ano doon? Mga itim? Para mas mahaba nga sana eh. Yung No? mga itim? Mamaya, pag nahirapan na tayo. Pag nahirapan na tayo. Napabasag yan eh. Ba? Diba, pinaputok ko yung 19 nito eh. Pinaputok ko nga. Ay puta, lumuwag, gago. Oo. Tangin na ako, sabi sa'yo. Gisingin mo nga yan eh. Ay gago, lumuwag. Baabad mo lang yung impact mo eh. Ay, alam ko na. Huwag mo babalahan na extension. Oo, wala. Para Solid. oh, di ba lumuwag? Ayun, torque wrench namin, yung tropa ko, nagpipigil-pigil doon. Timbul. Timbol niya eh. So kasi, oo. Hinihingal ako, gago. Na-torque na namin yan, alright. Hindi namin sinambahan na ano yan. Na, ano yan? Ay, chamba-chamba. Tatlong aga-aga. Gamit namin torque wrench. 78 foot-pounds. 78 to 80 naman yun. So, yun. Gusto ko sana siyang pa-startin ng walang trani. Kaso, ang tigas. Ay, ang tigas. Ang lakas. Ang lakas ng starter. Hindi ko kayang hawakan. Alright? Hindi ko siya kayang hawakan. Kaya, baka ibalik ko yung trani. Nag-ikot na rin yung ano niya, release bearing. Make sure ko na ano, na madulas. So, yun. Trabaho pa ito mamaya, oh. Graveyard. No? Start ko na. Okay. Kasi paro 360 yung manibela. Start.
Pa. Patay mo. Pinatay mo? Patay. Malobat na. Tapos nalobat pala, no? Neutral naman pa. Gago, hindi nakakabit yan. Ayan nga! Hindi natatapos yung trabaho ng wala. Gano'n din ako sa opisina eh. Start. Sige, i-start pa yan. Sige. Sige, babaran mo. Sige pa. Ganun lang. Sige. Nagka-prime ba? Gumaganon? Pagka nag-on? Oo. Hindi. Ayun no, kaya pala ayaw mag-start. Ay, good evening ulit. Gabi na eh. I just slept eh. Graveyard. Circuit. Anak ng diputa. Yung ignition. Ano ito? Coil. Ignition coil. Napalitan natin yan ng very wild na galing JDM surplus. Ang tayo mali dito is ito lang. Ang ECCS to eh. Hindi dapat yan. So, what we're gonna do, switch that ignition coil here. Operator! Ayun so, panay crank pa rin. We do have already a spark. But, still not starting. Panay cranking, no starting. Alright, tinanggal ko yung negative. Kasi, we're gonna plug this in. Meron akong computer box dito. Ang testing ko. Ayan. Pang backup ko yan. We're gonna test this. Shit. Ilaw. Pagbawa natin ang computer box ito. Bakit? Alright. Meron siyang relay. Cool. Okay. Palitan natin yan. Palitan natin. Bakit ayaw? Sira din yung ano nito eh. Itong ECU niya, sira din yung trigger switch para sa fan, sa thermo switch. Kaya siya binaypass. Siguro nag-overheat to dati. Kasi hindi na nag-automatic yung fan. Tapos, inanon din nila dito, yung sa aircon. Naka-bypass na rin. Binaypass din nila yung sa aircon. Kasi nga, hindi na ito nag-automatic. Let's check this out mamaya. Pero, salpak muna natin to. For the meantime, ito muna sasalpak natin. Let's see. Buti na lang, kompleto sa DC Works. Kompleto sa Mercado. Parang SM. We got it all for you. Parang SM, bye. Okay. So, wala pa yung terminal ng baterya. Mamaya na muna. Tignan muna natin itong computer box niya. Bakit? Why is why? Tanggalin natin to. Let's hope na walang sunog dito. Kasi if that's the case, lalaban to.
screw. Wala yung ano ko, isang flat screw. Okay na ka. Anong resulta nung dati niyang makina? Katok yung ano man. Yung sa Conrad, kay Stacy. Pero kay Stacy, di ba, kasi isa. Sa kanya? 3. Ano din kasi piece, itim na yung langis. Tapos siguro, kumatok ng isa yon. Napabayaan. So yung langis. Yun na. Shit. Sunog. Sunog. Bingo. Yun na. Ayun, sunog na. Ayun ginawa na lang Yun, teka. Ayun. Naku po. Kaya, that's our problem right there. Tapos ito pa. Hininangan na lang. Di ba? God damn. Daming pinaltan. Kaya hindi tumitino. So to, na ginawa na lang din, Oo. Diode na lang. Wala kang hinang yun, Ay, maliit wala. lang. Maliit. Sobrang liit. Parang hindi nga eh. Ayun dapat may ganun. Naku! Patong-patong par. Patong-patong yung kaso nito. Talaga kami start. Hindi niya na ito nabubuhay yung ano dyan eh. Kaya yung start. Potok eh. Tapos hindi na siya nag-fault code. Hindi siya nag-fault code kasi hindi na nga niya alam kung sino yung mali. Kasi mali na siya. Diba? Ito yun eh. Yan dito yan Ayan Ayun Ginawa na lang, please. Ayan. Dyan yan. Ano yan eh. Capacitor yan Ayun Ito yan Ayan, nasunog na siya. So, this is junk. Junk yan. That's junk. Kunin mo yung lapitops doon. Lapitops. Let's get the lapitops. Cut. Nagmamadali na to eh. Okay. Magbubuta pa naman yan. Nagyan natin yung battery. Battery. Kaya pala ayaw start kahit may spark. So, ang nangyayari doon, may spark ka nga, may gas ka nga, kaso hindi niya alam yung firing order. Tapos yung isa pa, yung capacitor. Yung capacitor, hindi na rin nag-on, nag-automatic, kaya hindi siya nag-automatic fan, gawa ng capacitor na yun, sira. Ayun, so, kaya kahit anong tinu sa wiring, wala tayong trigger switch na nanggagaling sa ECU. Ayun, ano lang naman nun is, mahina lang. Have a high chance of winning. Salpak na natin. Check muna. Timing. Okay muna yan. Fingers crossed. Fingers crossed, man.
Uy! May pitik na yung RPM. Oo nga eh. Come on, baby girl. Why? Yan ang sagot sa iyong mga tinatanong. Why? Hopefully, mais ka ng ano to. Tama. Almost. Pinukulang lang tayo sa gas. Almost, baby, come on. Oop. Kulang sa gas. So ito naman, no? Tatanggalin natin yung harness and computer box kasi it's not starting. Nada. So check this out. Ayun. Busy Monday. Kakalas ako ng harness dito. Naglalatero isa doon. Nabasa ang ECU natin. Shit. Ito yung backup ECU ko kay Stacy. Kinabit ko muna dito. Kaso may tulo pala siya. Fuck. So kakalasin ko yung ano nito. Ano nga pa tayo itong GA15. Throttle body, kompleto with sensors, Japan surplus. So, tago natin dyan. Okay. Kakalasin natin yung ECU nito. Ay, harness. Oops. Saan na ba? Pause muna. So, guys. May tinap dito, no? I don't know why, but there's a tap here. Ayun, nakatap siya doon sa ayun. I think that is from ano yan eh. Engine harness yan eh. Tingnan natin dito. So, ayun, yung tumakbong wire na yun. Ito yun. Ayan. See that? Yan. So, tumakbo siya. Ito. Tapos, hindi ko na alam kung nasaan siya. Basta andun siya. See? Ayun. So, titignan ko kung bakit may ganon. Kakalasin ko buong harness kasi mahirap banahin eh. Mahirap investigahan ng nakakabit eh. Ang sikip eh. Okay. So, ito siya. That blue one is here. Ayun oh. Tinugtong siya dito. Ayun. Ito siya sa dash. Ayun, titignan ko kung ano yan. Bakit siya umabot hanggang dyan. Ayun oh. So, ito siya. Nasa dashboard. So, what I'm gonna do is tatanggalin mo natin to dito. Ayun. So, ito yung bypass wire. Ayun o, yun yung junction niya. Napunta sa mga sensor. Ayun. Hindi ko rin alam bakit siya nagganon. Dahil pumunta to sa harness. Ay, sa dashboard.
funnel gauge. I don't know why, but titignan natin bakit. Yun lang muna, a little update.